Ilang Dagupeños kanya-kanyang paraan para maibsan ang init. Para sa detalye, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report! Nagbabala ang LGU Dagupan City sa patuloy na nararanasang mataas na heat index na maaring magdulot ng iba't ibang sakit gaya ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Ayon sa alkalde ng lungsod, maaring tumawag agad sa City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO sakaling makaranas ng emergency dulot ng mainit na panahon. Sa panayam ng IFM News Dagupan sa ilang mga Dagupeños, madalas na pagligo, pag-inom ng tubig at pagpasyal sa beach ang kanilang paraan upang kahit papano'y maibsan ang nararanasang init. Naliligo 3 times a day para maibsan yung init po. Minsan po lumalabas kami, pupunta sa malls, minsan kumakain ng malalamig, ganun. Tulad po ngayon, so super init. Pumunta po kami ng Tandaligan para mag-refresh din pa and unwind na din. Saad naman ang isang vendor na ang pagsusunog ng plastic ang dahilan kaya't mas lalo umanong tumataas ang init at panahon. Sa mga magsusunog, sa mga sa mga sasakyan din, di ba? Hoy, pwede naman yung mga plastic na pwedeng i-recycle para hindi na sunugin, may kita pa, di ba? Samantala, naitala ng Pag-asa Dagupan ang 52 degrees Celsius na heat index na nasa extreme danger noong nakarang araw. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.